Ito yung mga materials na ginagamit ko. Wax paper. May dalawang color siya, white and play cream. Ang ginagamit ko ay 200 GSM and 10 sheet na din siya. Short size, 8.5 by 11. Gusto ko tong papel na to kasi ang mura niya. Sa 10 peraso, lumalabas lang na 2 piso kada isa lang siya. Sa pencil naman, ang masasuggest ko sa inyo yung Faber-Castell na color green. Nakikita nyo sa screen, mas mura siya kumpara sa stapler na 36 pesos. Charcoal powder, nabili ko siya sa Art Bar ng 84 pesos, 10 grams na din siya. Makeup brush, nabili ko siya sa Uno, 5 piraso. Any brush pwede din, kahit paintbrush pa yan. Inkless na ball pen, any ball pen pwede, and glue stick. So una, nag-drawing muna ako ng 3 circle para sa base ng buhok natin. Sa unang circle, gagamit tayo ng pencil, makeup brush, mono eraser, or any eraser. Gumuhit muna ako ng outline ng hair strand dun sa loob ng bilog para ma-define natin yung group ng buhok. Ang technique dito, pag-akala mo muna yung reference mo. I-define mo muna kung nasan yung dark, yung light, at saka yung medyo dark. Then, alamin mo din yung group ng buhok. If hindi kita, itry nyo itaas yung brightness para makita nyo yung details ng buhok. Sa mga nagsisimula pa lang, huwag mo ikukumpara yung gawa mo sa una mong gawa sa mga 100 na beses na gawanan ng iba. Kasi doon, mababawasan yung confidence mo. Tapos, pag nabawasan, syempre madadown tayo. Tapos, mauuwi sa, hindi na tayo, parang ayaw na natin mag-drawing kasi parang wala rin saysay. Lahat tayo nagsisimula sa baba. So, practice lang ng practice. Magagawa mo rin yan. Basta tiwala ka lang sa sarili mo na kaya mo. So, pag baguhan ka, usually, ganyan yung hair strand na ginagawa mo. Dapat, pag gagawa ka ng strand, ang pag-stroke mo ay dapat madiin sa umpisa at sa huli ay medyo i-lessen mo na lang. So, for the next layer, mag-add na tayo ng charcoal powder. Sa part na to, dapat alam mo kung nasan yung darkness saka yung highlights. Diba sinabi ko kanina dapat pag-akalan mo yung reference mo. Para pag maglalagay ka na ng charcoal powder, alam mo kung nasan yung darkness at saka yung lightness. Kung saan mo ililesen yung charcoal powder. Kung nasan yung highlights, huwag mo masyadong lalagyan ng charcoal powder. Then, gumamit ka ng pambura o mono eraser para sa strand ng buhok o highlight ng buhok. Sorry, hindi ko na naipakita dito dahil biglang namatay yung phone ko. Sa pangalawang circle, gumamit tayo ng pencil, makeup brush ulit, and glue stick. Parang katulad lang ng naunang circle, ganun din yung gagawin nyo. Paulit-ulit lang yung step,
Then, pagdating sa highlights, imbis na mono eraser or eraser ang gagamitin nyo or kneaded eraser, pwede kayong gumamit ng glue stick. Mas madali siya at mas manipis yung strand niya kumpara sa eraser or mono eraser. Mas manipis yung strand nito pag stick yung ginagamit ko. Saka mas maganda yung kinakalabasan niya kaysa sa mono eraser. Ang kinagandahan din dito ay mas mura siya kaysa sa mono eraser kasi alam ko ang mono eraser is nasa 100 plus yung refill niya pa is nasa 100 plus din. Then dalawang piraso lang siya or dalawang stick lang siya sa refill. So mas makakamura talaga kayo if gagamit kayo ng glue stick pamalit sa eraser or mono eraser. Saka kasi pag eraser, ikakat nyo pa yun sa pa-angle na part para tumulo siya. Nakakapanghinayang kasi parang nagsasayang lang tayo ng eraser if ever gagawin natin yun. Kaya mas sinasuggest ko sa inyo na mag glue stick na lang kayo kasi mura siya. Tapos nabili ko lang siya sa National Bookstore ng 24 pesos. Tapos 6 na piraso na siya. Diba mas nakakatipid? Katulad lang ng ginawa natin kanina, dapat alam natin yung darkness and highlights ng buhok. Ulit-ulit lang yun. Disclaimer lang po, gumamit po ako ng mono eraser para burahin yung lagpas-lagpas na charcoal powder sa palibot ng circle. Then, dito na tayo gagamit ng glue stick. Mas gusto ko siyang gamitin kumpara sa mono eraser kasi yung mono eraser mahal, para sa glue stick mura. Sa 20 pesos mo makakabili ka na ng 5 peraso. Tapos mas makatotohanan siya kasi yung nagagawa niyang highlights din sa buhok ang nipis kumpara pag mono eraser na medyo makapal tapos hindi pa gaano nabubura. Kaya mas gusto ko gamitin yung glue stick. Saka matagal siyang maubos at hindi ako yung bili ng bili. Sa third part, gumamit naman ako dito ng walang tintang ballpen. So, yung part na to, hindi ko siya madalas gamitin or never ko pa siya nagamit actually. Kasi, hindi ko siya gamay at masakit siya sa kamay kasi madiin dapat yung pag-ano mo dito ng buhok. Yung iba kong co-artist, ito yung mas napapadali sila. Dito sila mas napapadali. Pero for me kasi hindi talaga ako nadadalian dito. For me lang nasa inyo pa rin naman kung ano yung gusto nyong gamitin na way, kung saan kayo mapapadali. Tapos na natin igrupo dito yung buhok. So, ang gagawin naman natin is yung strand ng buhok. So, i-strand nyo lang din yung buhok. Dapat madiin yung pag
ano nyo sa ballpen para pag naglagay tayo ng charcoal powder, mas halata yung strength ng buhok. Gamit ang pencil, i-outline natin yung group ng buhok. Then, saka natin siya i-shade. Parang gawin natin siya pa charcoal powder. Pero, ito, pencil lang yung ginamit natin. First, layer mo muna yung 8B pencil mo. Huwag mong masyadong didiinan. Then, okay lang kahit hindi matulis yung pencil na ginagamit mo. Yung nakikita nyo puti na line dun sa buhok natin, yun yung ballpen na walang ink na ginamit natin kanina. Kaya siya nagkakaganyan. Yung sunod na layer, yung second layer natin is charcoal powder. Katulad ulit kanina, kung nasan yung light, dun yung i-lessen yung powder, then kung nasan yung dark, dun yung damihan yung powder. Paulit-ulit lang din yung ginagawa natin dito. Basta sundan nyo lang kung nasan yung darkness saka at highlights ng buhok. Yung last part, gumamit ng eraser or any eraser para ma-define pa yung highlights ng buhok. Comment down below sa mga videos and suggestion nyo. Like nyo na din yung Facebook page ko. Follow nyo ako sa Twitter and Instagram. Subscribe na rin kayo sa YouTube channel ko. Click nyo na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video na gagawin ko. So, see you for the next video. Bye!